So ayan guys, nandito na tayo sa Mahagnao Lake ng Burauen, Leyte. So tingnan natin kung anong makikita natin dito sa pasyalan na ito at turismo para sa lugar na ito, no. Mahagnao Volcano, known as a part of Mahagnao Natural Park, located at Barangay Mahagnao, Municipality of Burauen, Province of Leyte. Na tayo sa baba kung ano makikita natin doon. Let's go! So tingnan natin kung ano mga adventure nila dito sa lugar na ito, no? So baba na kami guys. At ang lugar na ito ay boundary din ng Municipality ng La Paz, Leyte at MacArthur, Leyte. Noong 1895, huling naging active itong bulkan na ito sa taong nabanggit. Mula sa south ng Tacloban City, meron itong 65 kilometro at meron naman itong 18 kilometers away from the town of Burauen, Leyte. Ayan guys, may makikita kayong ano dyan, mga wild duck, tawag nila dyan. Ewan ko lang kung natatanaw, no? Ito naman dyan, kahit kunti lang. Ayan lang guys, na-flex na natin yung lugar dito, no? So malamig pong area dito, simpleng lake lang po siya, tinatawag nilang Mahagnao Lake. So ayan, na-flex ko lang, medyo hindi pa siya ganong nare-renovate ng maayos, no? Yan lang guys, maraming salamat. Shoutout pala dyan sa LRC Club, Team Achievers at sa mga kaibigan natin dyan. Shoutout din sa pinsan ko dyan sa Thailand, si Apple, kausapin. Shoutout sa iyo dyan, pinsan. Maraming salamat guys, mainit na, bye bye.